Hello everyone! Welcome back to Wexy TV. So tonight I am going to unbox the one that I bought from Shopee. So guys, this is actually for 1,600 pesos. So isa po itong iWatch Series 6 Pro. So maganda naman packaging guys. Tapos meron pa silang pa freebies. So before I'm gonna open this one, I'm just gonna check first kung ano yung freebies na ibibigay ng ang Shopee. O, ewan ko ba kung saan to nanggaling. From China nga to. Anyways, guys, so ito yung freebies nila. Titignan natin. Let's start with these. So, isa itong strap. So, ang ganda ha. In all fairness, maganda yung strap, guys. Titignan. Bubuksan natin. Ito na nga, guys. Maganda naman siya. Ang ganda ng strap, in all fairness ha. I mean, para siyang original na Apple talaga. I mean, iWatch. Kasi ganda ng strap o pang Apple talaga. So, titignan natin kung ano pa yung ibang freebies nila. May ganito din sila. Tignan yung cute. Strap din to. Ang dami nilang pa-freebies na strap ha. So, pwede mo talagang mag-change ka ng strap kung kailan mo gusto. Kasi maraming strap na pa-freebies sila ha. For 1,600 pesos guys, worth it naman pagdating sa strap. Pero titignan natin sa mismong product itself. So, nandito po tayo sa freebies. Ito, may screen protector pa sila. This is actually a screen protector for your iWatch or iWatch Series Pro, ewan ko pa. But, yung color nito is pink. Okay, so, most probably kaya nga siguro pink yung mga yung mga pa-freebies. May screen protector din tayo, para sa iWatch talaga. Tingnan nyo guys. For me lang ha, if maganda talaga yung, yung nasa loob nito, really deserve for 1,600 pesos. Guys, so tignan yung cute. Diba? So may pa sila pala sa freebies. Eto, ano to? Paano ba to? Parang cellphone holder ata. Okay, cellphone holder pala siya. So, pwede mo ilagay yung cellphone mo dito, Anyways, guys, let's going to check na kung ano talaga yung nasa loob ng iWatch 6 Pro. Guys, titignan na natin kung ano talagang nasa loob ng iWatch 6 Pro. I'm really so excited na buksan to kasi ang ganda talaga ng packaging niya, See, ang ganda talaga ng packaging. So, we will going to open this one at the back of the box. Tignan nyo guys. Diba? Ang ganda ng packaging. OMG, ang ganda talaga ng packaging, guys. I'm really just so very excited to know what's really inside this box. So, kung titignan natin, guys, may pa-original, pa sila, Pero, guys, this is not totally original na Apple iWatch, ha. Parang, lang to, replica or, pero maganda din siya for 1,600 pesos. Titignan natin, guys, ha. Diba? So, dito, may tayo, ha, smartwatch manual. So, ito po yung manual, tapos naka lang siya, hindi natin naiintindihan. Nandito pala yung English, ng mga manuals niya. Tapos, titingnan natin to ha. May isang strap din. Gold pala. So, dalawa yung strap. So, isa is pink at saka isa is golden. Maganda din. Okay, tingnan natin to ha. Ito, wireless charger pala siya guys. So, ilalagay nyo lang dito yung ilalagay nyo lang dito yung iWatch ninyo. So, titingnan na natin. Dito na natin malalaman guys ha. Dito na natin malalaman kung maganda ba talaga yung or worth it ba talaga yung 1,600 pesos para sa iWatch Series 6 Pro. Diba? So, bubuksan lang natin yung packaging ha. Let's check. I-open na natin. Titignan natin kung maganda ba talaga yung yung nasa loob talaga ng smartwatch. Medyo matagal lang siya mag-on guys, no? I mean, pero yung nakalagay is smartwatch. Diba? Diba maganda siya? I mean, ang cute. Ito yung mga format ng mga watch, niya ha. Ang dami guys. I mean, for me lang ha, worth it naman siya. Ang daming ang daming format or ba dito. Ano ba tawag dito? Yung parang ano ba tawag dito? Screen protector. Hindi, yung screen. Basta, dito madami siya ha. In all fairness ha, may mga face pa. May cow and all. Maganda siya guys. Maganda siya. Titignan natin ha.
Okay, let's going to try this one. Ito, let's try this. So, we will just going to swipe up. So, makikita nyo naman dyan dito, guys. So, titingnan natin ha, may calendar. Tapos, paano ba to? So, ito, titingnan natin kung yung very important features, guys. So, may calling, yung heart rate. So, pwede din kayo pag, pag sporty kayo. So, may timer dito para for sports. So, let's check. Paano ba to? Let's check, guys, kung ano pa yung features na makikita natin dito. So, sa health, may Bluetooth din siya. Tapos, dito sa health, nasaan ba yung health? Ito. So, heart rate. So, makikita nyo din po yung heart rate ninyo if you're going to use this Apple iWatch Series 6 Pro, o, diba? So, guys, please do not forget to subscribe to my YouTube channel. You just have to click the button below for more videos with me. So, thank you so much, guys. I love you. Mwah.